What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh, Yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Gulong-gulong din! Videos, just click the subscribe. $2,000 later. What's up mga guys? Welcome to the aking edition na mukbang edition. Kabalon mo kung saan akong imukbang. Siyempre, isulti ko ba na ako? No, isulti na ako. Akong isulti na ako is Macdo, do. Ano? So, pakyas mo ko sa Food Panda. Hindi mo na maabot eh. Napasalamat ko sa akong naghatod ani, no? Nag-deliver ani ang akong cameraman, no? Cameraman sa maukin ang tanas akong travel vlog si Wex. Ay, siglamay-lamay ng mangga da Wex, okay? So, sa nakaila lang ato kung kisa na siya, okay? So, they are the spicy chicken. Pakita ganda kasi baka ingon mo kagbulto. They are the fries and the spaghetti. Pababa. Pagkagahi ka. Ano nangyari? They are and chicken burger and Big Mac. Itong pinaka-paborito ko sa lahat ng burger sa McDo. Look at this. But so itabi natin ang isa ka spaghetti, isa ka chicken burger, kay isa ka balgayo, tapos kani Pepsi. Kapoy na kayo ni baka? Oh, na gravy. Tingnan po natin, tapay ng ugban niya. Puno na ko ng spaghetti. Uy! Taran! Sarap-sarap ito. But look at this. And this, napagkaon na mga pinasosyal lang. Kibito. Kain ng kain lang. But huwag mag-aksaya ng mga pagkain ngayon. Kibito. Siyo ang akong anak, Regina, inyong kikoy-koy. Matay na tukan ko. Sunod na po is chicken burger. Pagkagahi ba? Gayas kita pa ni.
Hmm. Gusto mo ito? Namis tayo. Puyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Fairness. Wala na-sponsor ang McDo, pero endorsement ang McDo. Mm. Wow, DR Big Mac Paita. Look at this. But. Ito ang pinakamalupit. But. Taplin sana kay kaya. Ito ang pinakamalupit. Pero sa tinula di ko ganahan ng gravy. Pero testingan na to ng gravy sa kwan. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Mm. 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 Okay kayo daog. Lami agi dani. Muna'y tawag siya. Love ko to. But. Mm. Pero okay lang sayang po ang gravy sa tinulang dili jud kay ko gananog mga yunani gravy. Mas ganahan ko katumo tuyo, suka, nung sitong ana lang pero na naman niya langan bagkuan murkamo. Hmm. Hmm. Eh, fairness ka ha? Di din siya halang. Dua din ka side. Nahalang na po dili. Hmm. Fairness, kanina may halang kaya na may plug. Kung ano itong plug. Tingnan natin kung halang ba ni. Di man halang. Pero kung kamu kunangan mong halang,
Waan yung punuan sa siling niya, ibutang sa iyong mata, tawa na to. So, di ko kaseryosan ng kaon. So, hanggang sa muli. Kawa, nasukan ko. Ito po si Gigi March, nagpalaway nga edisyon. Sige sa